Narinig nyo na po siguro yung balita na mangungulekta na si US through YouTube and Google AdSense ng tax sa mga creators at YouTubers outside United States. In this video, may tatlong bagay po tayong pag-uusapan. Number one, para maunawaan po natin kung ano itong pagbabago, intindihin po natin itong bagong policy na nilabas ng US. So, according to the US Internal Revenue Code Chapter 3, U.S. now is going to collect tax information and to all monetizing creators outside the United States and deduct taxes when these creators can earn income from the viewers from U.S. So ito po yung dahilan kung bakit si YouTube ay mangungulekta na po ng tax information at magdededuct ng tax sa mga creators. So, ang pangalawa po nating gagawin is mag-fill out po tayo ng form para maiwasan natin ang 24% tax deduction sa lahat ng mga views na makukuha natin around the world. So, worldwide po siya. And, syempre, ayaw po nating mangyari to kasi mataas po yung 24% deduction. And, so gawin na po natin itong pag-fill out ng form at kung hindi po natin ito magawa before May 31, 2021 this year, si YouTube po at Google AdSense ay magdededuct ng 24% sa lahat ng YouTube earnings natin worldwide. Pangatlo po ay babawasan natin ang 30% tax revenue na makukuha natin sa mga views galing sa US. Hi, this is Babelyn from BabelynMalate.com. I help Filipinos start an online business. Kung interesado po kayo sa affiliate marketing, messenger marketing, at paggawa ng sarili nyong YouTube channel, please check out my website at www.babelynmalate.com for more information. Thanks again sa ExpressVPN for allowing us to access all of the foreign websites here from China. So, first step is punta muna tayo sa Google AdSense. And then, hanapin lang natin dito. So, ito may English naman dito. Ayan. So, mag-sign in lang tayo. And once na nakapasok na kayo sa account nyo, so ito automatic na kasi nakasave na to sa aking computer. Nandito na tayo sa homepage ng Google AdSense. Then, punta tayo sa payment. And actually, meron din yung makikita dito sa taas na Manage Tax Info. So, pwede nyo rin pong i-click yan, yung Manage Tax Info. So, ang gagawin natin yung sa payment. Punta tayo sa payment. And then dito, makikita nyo, meron pareho lang yung kanina sa homepage, Manage Tax Info. Tsaka ito. So, napaka eye-catching niya, red na red, kasi importante. So, sabi dito, all the YouTube creators and partners submit tax information to ensure applicable taxes. So, i-click natin to, Manage Tax Info. And dito na tayo ngayon sa Add Tax Info. So, provide or update your tax information here. Click lang natin to, Add Tax Info. And then, may lalabas na pop-up dito. So, i-ask ulit tayo niya na mag-sign in. So, lagay lang natin yung password. And then, just click natin Next. So, dito may mga questions na tayong fill out. So, basahin lang po natin yung mga questions. So, to find the right tax form, we need to answer these questions. So, what type of account is this? So, syempre, ilalagay natin individual. And then, click Next. Are you a citizen or resident of the United States? Syempre, no po. And then next. Ngayon, based on your previously selected answers, a W-8 form is needed. So, form para po sa atin is itong W-8-BEN. So, ito po ang i-click natin. Mag-proceed na tayo sa next. So, dito tayo sa W-8-BEN and click Start, W-8
BEN form. So, dito, may form ulit tayo na fill upan. So, automatic my name na po dyan. Baba lang tayo. So, find lang natin yung country. Hanapin lang natin, Philippines. Ayan. And then, since outside tayong US, meron tayong 10. So, ilalagay natin yung 4 and 10, yung 10 number natin, na makikita natin sa ating tax identification form provided by the government. And then, after that, pwede na tayong mag-proceed sa next. And dito na tayo sa next step, sa address na. So, dito, i-click din lang natin. Pag na-fill up na po natin yung address, i-check lang natin tong mailing address is the same as a permanent address. So, okay na po tayo dito. Then, click next. Next procedure is the tax treaty. Are you claiming a reduced tax withholding under tax treaty? So, dito po, syempre, i-yes natin to. Yes, kasi may tax treaty po ang Philippines sa US. So, i-click natin itong yes. And then, dito pipili tayo ng country, syempre yung Philippines. So, i-check din na natin itong resident of country, region claiming treaty with US. Check po yan. And then, we have Philippines. Now, dito na po sa special rates and condition kung saan pwede nating magamit itong tax treaty para mabawasan ng, tax na i-impose o i-withhold ni YouTube. I-click po natin itong mga applicable. So, dito, i-check natin syempre sa service. So, sa service, hanapin lang po natin itong Article 8 and Paragraph 1. And then, syempre, yung option na 0%. So, i-check lang natin to. As a tax resident of the country identified in a tax identity, we have verified and identify yung section na to na may treaty nga. So, check lang natin. So, dito rin. So, mag-proceed na tayo. Punta na tayo sa motion picture. TV royalties. So, dito, ganun din. Pipiliin natin itong Article 13, Paragraph 2A. And withholding rate, syempre, yung 15% reduced treaty. And then, check lang natin to. And next naman, yung pangatlo, yung other copyrights, royalties. So, dito, papiliin natin yung Article 13 again in Paragraph 2A, withholding rate of 15%. So, i-verify lang natin, confirm natin as usual. So, check. And tapos na po tayo dito sa section na to. We can proceed to next. So, nakita nyo po, we're done na sa step 1, 2, 3. Step 4 na po tayo. Ito po yung mga documents na meron tayo. So, this is how your document will be generated in a PDF form. So, make sure na i-download nyo po siya. Okay, so ganito, i-click ko lang po siya. And then, makikita nyo yung copy dito. So, ang gagawin po natin is, i-download ko lang siya lahat. Papangalanan ko lang siya ng YouTube Tax Treaty para i-save na po natin yung copy. Okay, so, dito, i-download ko lang siya. And, i-save ko siya doon sa folder na yun. Sa YouTube Tax Treaty. So, na-download ko na yung isa. Next, other copyright. Ganun din. Isa-save din lang po natin para may kopya tayo. Ayan. And then, next one, yung sa services. Ganun din. Isa-save din lang din natin para may kopya tayo. And yung last one. So, isa-save lang natin siya. So, pagka na-save na po natin itong 4 na forms, then just click confirm. I confirm that I have reviewed and generated the tax document to the best of my knowledge and believe they are true, correct, and complete. And then, in-next lang natin. Ayan. So, dito, itatype lang po natin yung ating pangalan ulit. Okay?
And are you the person listed in the signature section? Yes. And then, in-next lang natin. So, sasagutan lang po natin mga questions dito. Activities and services performed in U.S. and affidavit. So, dito sa section na to, lalagay po natin is no, syempre. And, isi-certify lang natin. Next, ang pipiliin naman po natin dito sa susunod na question, if are you providing tax info for a new or existing payments profile? So, syempre po, tayo ay mag-fall dito sa pangalawa kasi nakaka-receive na po tayo ng payment from Google AdSense. So, I am providing tax info for an existing payments profile that has previously received payments. So, ito po yung i-click natin and click din natin to. And once done na po tayo dito, then click submit. Alright, so ito na po yung magiging itsura niyan pagkatapos nyo mag-submit. So once natapos na po natin yung pag-fill out, automatic makikita po natin dito sa ating Google AdSense account. Yan, ang bilis po. Pagka-click ko ng submit, and then nakita ko na kaagad na approve na po tayo. So, ngayon ko po siya in-apply, March 24, 2021. And within that, time, yung pagka-click ko mismo, itong pagre-record ko ng video na to, may na-receive na po kaagad tayo na approval kay Google AdSense. So, kung nakikita nyo po, ito yung finill-upan natin kanina, yung sa motion picture and TV. Instead of paying 30%, dahil ginawa po natin to, yung nag-apply tayo ng tax treaty, na-decrease siya sa 15%. So, instead of another 30% para sa other copyright, dahil nag-apply tayo ng tax treaty, and then bumaba siya ng 15%. And syempre po, dito sa services, instead of being, tax for this one, naging 0% po siya, kasi nga po, meron tayong treaty with the U.S. So, Philippines treaty with the U.S. At kung pupunta naman po kayo sa inyong Gmail account, automatic na may marireceive kayo na email kagaya nito kay Google AdSense. And then it says here, you can view the tax info na. Then you click this one here. And basically, mapupunta kayo dito sa Google Payment Center. And this is the same thing na nakita nyo po doon mismo sa loob ng inyong Google Google AdSense homepage. At para malaman yung specific na mga taxes, puntahan lang po natin tong YouTube Tax Treaty and then yung first page dito. It will direct you here sa U.S. tax requirements for YouTube earnings. And then, puntahan lang po natin tong section na to sa baba, yung learn more here. So, pag kinlik nyo po yan, mapupunta kayo dito sa page na yan. And then, you can scroll down below to find the tax treaty benefits. Ito po yun, my country and the United States has an income tax treaty. And then, i-click nyo po ito. Go to refer to the IRS website. And now, dito po, may option na pwede nating makita yung treaty as hanapin lang po natin yung country na Philippines. So, pag kinlik nyo po yan, Philippines, ito na po yung PDF. I-click nyo lang po at nandito na po yung mga articles and treaties na ginawa po natin kanina at mababasa nyo po siya in detail dito. So, dito po sa treaty ng U.S. with the Philippines, sa Article 8, Paragraph 1, in terms of services, 0% po ang tax dito because hindi po tayo residents ng U.S. So, it's stated here. And para naman po doon sa motion pictures and other copyrights, nandito po yan sa Article 13 sa royalties section. So, sa Article 13, Paragraph 2A, kung makikita po natin dito na, however, the tax imposed by that other contracting state shall not exceed. So, dito, A, in the case of the United States, 15% of the gross amount of the royalties. So, dito po makikita natin na na-reduce na natin ng 30% ang views
or yung payment via views. So, kasi meron tayong deduction of 15% here, reduced to 15% sa motion picture, and reduced 15% para sa copyright. Hope na nakatulong na naman po sa inyo ang video na to. Do not forget to like, share, and subscribe para updated po kayo sa mga susunod nating videos. That's it for now. I'll see you again in the next video. Bye!